Tara na sa bayan ng Tiwi Albay kung saan ipinagdiriwang nila ngayon ang Coron Festival 2022. Atin ding alamin kung paano nga ba ang proseso ng paggawa ng koron o palayok dito sa Tiwi Albay. Mula sa bayan ng Tiwi Albay, patungo tayo ngayon sa Barangay Putsan kung saan ang mga ilang residente ay gumagawa ng koron o mga palayo. At pagtungo natin sa Barangay Putsan, at ito na nga, nakita natin si nanay na todo gawa at mano-manong ginagawa ang koron o mga palayo. Ang koron ay isang dialektong Bicol na nangangahulugang luwad palayo, mga palayo na kung saan ang bayan ng Tiwi ay kilalang kilala. At ito na nga ang mga ipinagmamalaking finished product dito sa Barangay Putsan, Tiwi Albay.